Hi guys! Welcome back to my channel. This is Danny Biker. At kung bago ka lang sa channel ko, don't forget to subscribe and click the notification bell para updated ka sa mga videos na i-upload pa natin soon. Ayan na nga. So, sobrang excited ko ngayong araw kasi we're gonna do unboxing! Yay! Ayan, sobrang excited na ako buksan to. Actually, kahapon to dumating pero hinintay ko talaga na ma-film ko siya habang ina-unbox ko to para ma-share ko naman sa inyo ang aking bagong action camera. Okay, so first nakakatuwa, it was delivered by FedEx. Tama ba yun? FedEx? Oh yeah. 4 days lang siya. So international itong ano na to. Galing siya sa ibang bansa. And by the way, in-order ko to sa kanilang website. Lalagay ko yung link mamaya. Okay, so wag na natin patagalin to. Panda. I got broads in Atlanta, just to me in the family. Credit cards and the scammers, getting the looks in the band. Legacies. Nakakatuwa kasi ito yung itsura niya nung pinadala sa akin. Nagulat ako kasi ang laki-laki niya, right? And yung camera, parang wala, ganito lang siya kaliit. Later makikita niyo. Sobrang liit niya lang, pero ang laki ng packaging niya. Talagang sealed na sealed. Ayan. So, ano yun? Good points yun for me. Buksan na natin. Ayan. By the way, sa mga gustong umorder ng Insta360 One R, so, meron akong link sa baba, sa description box. Please use my link kapag umorder kayo. Bakit nga ba ito yung pinili ko? To be honest, I'm using GoPro sa mga videos ko. Yung mga previous videos ko, GoPro yung gamit ko. Okay, it so happened na nasira na siya. Pero ba't nga ba hindi ako bumili ng GoPro ulit? Bakit ito yun na yung pinili ko this time? Which is kind of medyo, ano siya, pricey siya a little bit. Konti lang naman compared to GoPro. It's because this one is good for, ano talaga siya, perfect siya for vlogging and for solo traveler. Okay, kapag mag-isa ka lang na nagta-travel, ganyan, sobrang ganda nito. And, yeah, hindi mo na kailangan ng someone na kumuha sa'yo, ganyan. Kasi, kaya niya gawin yun. Okay? And, aside from doon, pwede din siyang maging drone, oo. Since meron nga siyang long stick. So, eto na. So, tignan natin kung ano-ano yung mga laman nito. So, mamaya i-reveal ko sa inyo magkano ba nagastos ko dito. Okay. So, first, this one. Ayan. So, I think ito yung selfie stick. Yeah. Buksan natin. Kakatawa, oh, may mga ganyan siya. Talagang secure naman, in fairness. Ayun. So, ito siya. Ayan. So, ito yung selfie stick niya. Ayan. So, ganyan siya kahaba. And then, oh, ganun. Ayan, ayan na siya. So, hihilahin mo lang. Dito mo ilalagay yung camera. And then, oh, ang haba niya nga. And then, ayan, extend mo lang. Ayan, OMG. So, mahaba nga siya talaga. And, ang maganda dito is, magaan lang siya. Actually, itong whole package na to is 0.5, 500 grams. Ito. So, ayan. So, ito yung first item. Next. Oh, ito na yung pinaka-camera. Guys, baliktad pala. Okay. So, Insta360 One R Twin Edition yung pinili ko. Interchangeable lens action cam. Ayan. So, buksan na natin. Pakita ko sa inyo yung laman. Oh, wow! Hindi ko siya in-expect na sobra niya talagang liit. Look. Ayan yung laman niya. And sobrang niya talagang liit, in fairness.
Ayan siya. For closer look. Ayan. Tapos yung likod niya, ito, which is yung screen. Ayan. And then, ito yung extra, ano niya, camera. Ito yung pang 360. I think this is the twin edition. Ayan. Kabilaan siya. Wow. And then, of course, yung kanyang battery. So, here's the battery. Medyo makapal siya. And mahaba. Actually, may isa pa nito. Yung parang boost. Ganyan. Kaya lang, mas malaki siya and then mas mahal. So, hindi ko pa siya binili kasi medyo malaki na yung nagastos ko dito. So, yan siya. In fairness, super gaan niya ha. Wait lang. Bago tayo mag-move dun sa next. Ayan. Next. Tignan natin kung ano pang laman niya. So, excited na ako itry ito. So, sa mga next kong videos, sabi na natin ito. Ang isa pa. Sa mga next kong videos, ayan. So, ito na yung makikita nyo na ginagamit ko. So, makikita nyo na medyo magbabago na yung mga angulo ng ano natin, ng vlog natin. Para naman hindi boring. And then, next is this one. Another battery. Wow. May libre. Libre to. So, pag umorder ka na ngayon, so, so, pag umorder ka ngayon, may libre kang battery base. Ayan. Aside from dun sa, ano mo, aside from dito sa battery mo, mismo. Ayan. So, aside from dito sa battery mo mismo, meron pang libreng battery base. And, selfie stick. Ayan. So, pwede ka na umorder ka na ngayon. Ayan. So, may libre siyang battery base and then selfie stick. Ayan. So, ito yung invisible, ano nila, invisible stick nila. So, if I were you, order ka na ngayon, punta ka na dyan sa description box, yung link, i-click mo na yan. Ayan. So, buksan natin itong isa pang battery. Tingnan natin kung battery nga talaga siya. Baka hindi. Oh, ayan. Oo nga. So, I have 2 batteries. Ayan. 1, then 2. Ayan. Which is good for me. Thank you so much, Insta360. Ayan. So, thank you so much. I have 2 batteries kasi pag nagvo-vlog, syempre, minsan mahaba, diba? And matagal yung biyahe, especially pag long rides. So, mas maganda. May extra battery ka talaga. And ito na. I'm so excited to check this one. Ito yung kanilang bike bundle. Hindi pala mountain bike. Bike bundle lang. Ito. Ayan. Ito yung bike bundle. Ayan. So, tingnan natin kung anong laman ng bike bundle. Actually, hindi ko alam kung anong laman ng bike bundle. Pero feeling ko naman, it will help me bike vlog natin, diba? So, isang box siya. Ganyan. And there you go. Oh, ang dami niya. Wow. And ayan. Ayan siya. Wow. So, first is meron siyang chest mount. This one. Yung bike bundle niya. Chest mount. Ayan. Actually, ito, meron na ako nito. Okay. Meron na ako nito. Pero, baka kasi hindi kasya yung dati ko. So, yun. This one. Chest mount. Dito yan nilalagay. Try natin. Yan. Then, next. And then, ito. Oh, I see. Ito. Ito yung nilalagay sa handlebar. If I'm not mistaken. Yeah. Sa handlebar. Nakaganyan. Dito siya. May something pa dito. And super gaan niya. In fairness. Nagagaan. Oh, ito. I think here's the partner. Ito yung partner niya. Ayan. So, may kasama na siyang ganito. Ikakabit sa handlebar. Well, actually, ito yung sa handlebar. Tapos ito yung extender.
Which is, pag kinapit mo, nakahiga, dapat, sa napanood ko sa video, supposedly nakahiga siya para maging invisible din siya. And then here, nakakatawa kasi mukha siya matibay, hindi siya plastic. Makapal siya. And then, may goma na makapal sa loob. So, yeah. Secure talaga siya at hindi matatanggal. At may mga extra goma. Ayan. Kasi sometimes yun yung nagiging problem eh. Kumaano siya, nalulose. Maano, ganyan siya. So, yeah. May sobra. Then, may mga ganito tayo. Ayan. Another one. Dalawa. For helmet yan, I think. Yeah, for helmet. Then may mga patikit. And, of course, this one. Ito yan. Yan. Ang dami niyang ganito, oh. Parang 7. And then, mga ganito. So, ang lahat ng nagastos ko dito, all in all, is satisfied naman ako sa nakita kong mga items. Ay, wait, there's more pa pala. So, meron pa siya. Kaya pa sabi, parang walang charger. So, may charger po siya. Ayan. So, meron tayong, cord. And, ow! Saktan ka, girl. Pag out. And, here's, ito yung parang hinahanap ko. Ayan. Lalagyan niya. Ito. Yung case. And para dito mo ikakabit. Yan dyan. And then, this one. Protector. Yeah. Protector to. Dito. Here. Yan. Protector siya. Ayan. Siyempre, para hindi ma-damage yung lens natin. Yung camera. Protector siya. Complete naman pala. Galing. Nakakatuwa. Then there's more here. Extra. Wow, dami ha. Ang daming mga paganito. Ang daming mga paganyan. So, yun na siya overall. So, happy ako sa natanggap kong product. At same time, sobrang, I think it's worth the price naman. Talaga. Although hindi ko pa siya natatry, but based on the reviews, magaganda yung mga reviews niya since ako ay isa din akong solo traveler. So, sariling sikap tayo. So, sobrang friendly nito sa mga nagsusolo travel talaga. So, I also suggest it to you. I think that's it. So, if you like this video, ayan, don't forget to like, share, and subscribe my channel. Thank you so much. Bye-bye. God bless everyone.